Welcome to my channel. Ngayon, i-convert natin ang dress sa pang 7 years old. Nakagawa pa tayo ng bucket hat face mask. Ayan, sinusukat ko na ang pinakapalda niya. Ayan, depende sa kung gaano kahaba ang gusto nyo. Para dyan, nagsukat ako ng 14 inches. Tapos, igupitin nyo lang siya. Usually, ang mga stripe ng mga damit, diretso lang pagka yung mga stripe niya. Diretso lang yon. Masyadong malaki ang tops niya para sa 7 years old. Kaya, i-adjust ko yung yung shoulder niya. Payin nyo lang siya dyan ng pa-slanting. Yan, payin nyo siya. Tapos, gupitin nyo yung excess kasi medyo hindi komportable na may mga ganyang excess. Tapos, i-adjust ko yung pinaka armhole dahil masyadong maluwag. Pagka ina-adjust yung armhole, kailangan mo ring i-adjust yung mga sides niya kasi automatic rin yan. Malaki din yan. Kaya diretso, straight lang. Ayan, tinatahi ko na yung pinaka lining niya sa gilid. Para hindi siya maghimol-himol. Pati yung pinaka-harapan, yung fabric niya mismo. Kain mo siya ng isang tupi. Dalawang tupi. Okay na. Ayang tanggalin nyo yung pinaka elastic niya. Ayan. Tinanggal ko yung elastic niya kasi masyadong malaki yung tops niya para sa 7 years old. Hindi proportion doon sa palda. Kaya binawasan ko siya. Inalas ko muna yung elastic. Tapos tsaka mo siya i-dikit. Tatahiin. Yan. Dapat sakto yung sukat ng circumference ng top tsaka ng palda niya. Ayan, para matahin niyo siya. Doon ka muna mag-umpisa sa pinaka likod. Kunin niyo yung pinaka sentro niya. Tahiin niyo na siya. Tinahi ko siya ng diretsong zigzag. Zigzag para para kapag ilalagay ko na ulit yung elastic, medyo malapad. Ayan, zigzag ang pagkakatahi ko niyan. Balik na rin niyo ulit. Ayan na siya. Ayan, yung elastic naman, kailangan yung kunin ng waistline, sukat ng waistline ng bata, tapos saka niyo siya itahi doon. Ayan, ang parts na yan, yung fabric, yung circumference ng fabric, mas malaki doon sa sa circumference ng elastic. Kaya kailangan yung ihatakin o hatakin yung yung elastic bago niyo siya tahiin. Medyo hold stick. Ayos niyo muna yung mga linya niya, yung mga knots, para magkasya yung elastic niya. Kaya pansin nyo yung yung pinaka fabric nagpa-packering siya. Kasi yun yung gusto niya, mag-packering. Ayan. Ayun na, tapos na ang dress ng pang 7 years old na si Chantal. Ayan naman, gagawa naman tayo ng bucket hat sa sa natira nating tela. Ang pattern ko, meron akong pattern na ginawa para dyan. May free pattern na yun. Paki-check nyo na lang yung yung video ko na DIY hat. Nandun yung free pattern para sa DIY bucket hat. Yan.
Gumawa kayo ng 6 na piraso niyan. Ayan yung pinaka ano niya. Tapos, nilagyan ko siya ng twist para magkaroon ng ng combination ng kulay pink. Kaya humanap ako ng ibang tela na kulay pink na parang mas maganda sa stripe na black para mas kita at nagko-kontra yung kulay niya. Para kapag sinuot na ni Chantal na yung combination ng black and pink is maganda. Ayan. Tinatahi ko na yung bucket hat. Kung gagawa kayo ng bucket hat, pakipuntahan na lamang yung video ko na ginawa para dyan. Mayroong pre-pattern na akong ginawa, tsaka step by step. Kinulang na kasi ako ng space sa memory ko, kaya hindi ko nakuha na lahat ng mga step dyan. Ayan, binuo ko lang siya.